Awan mit ti malagip ko Andres, tanablang ko ak. Ngim kabigatan, nagsakit ukil-ukil ko. Narangga, sudah ganun. Pero nga kinanlo ko na natukil-ukil mo. Naranggas nga bagbagamit dit Andres. Ako nga talaga Mumbai. Kung inawis ko suna digin inom ta. Sino kumamit ti inawis mo kay dodowata lang bit nga gininom? Ang kurang ko. Nagmadi boy. Kasjay nga kasjay adi nang ngukutatay. O kisti sa Andres, baka dati narabid na kanya kajay. Kadi ka ti plano may. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Nataga ako ni Andres tat. Minsan na nagpainom, hindi mo rumrumarin. Sa wakas, nakatakas mo lang. Hindi mo siguro sumarunong aja. Gusto nagsit-sit kanya. Okay sa banan, nakasarong sa amo ni bagat ko. Apo na langit di kabutok na kinimanang ko ato na yan. O ang tartarayan. Aray ko. Nagsakit ato sikot ko. Hoy, Andres! Dapat nagtartaray ka! Punay hangis mo. Salamat dati asmamon. Dati kami na-reject ang talong boy. Kasi dagi-ihip kanyak. Sino pa'y kumati sa baling agayab kanyam? Hindi no, bakit mo lang? Kumadi na maamo ni bakit mo tumakas sa ibalay boy. Ana? Tumakas ka? Siguro daman tinaramid mo nga kalukwanan. Ay, tungang. Ay, pinaginom ta di balayaw, sila palabas. Sinundo na ni bakat ko di balayaw. Kinagungunam nagpigsakan to mga agaways. Kumakain inuma nga raw. Payataw. Ay, mong gayam. Kumusta mo tayo pinag-blot niya ni Gunyang? Medyo ay dati taba ko, yung kaya pa nga itulog. Ha? Sak, itulog mo boy? No, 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 no. One living mo.
dahil ko yun. Ne, sa bali ata English mo ng Andres. Dati tama mga talagan. You don't believe in me. You don't believe in me. I never know what you see to me. Huwag makatawain na ka. Boy, makaturturo ka sa amin. Kiturog mo ka, boy. Turog mo. Ano nga ay? Nalipata man. Tingin na bartok man. Awan mit ti malagip ko Andres, tanang blangko ak. Ngim kabigatan, nagsakit ukil-ukil ko. Narangga. Sudah ganun. Pero may nga kinanlo ko na natukil-ukil mo. Naranggas nga bagbagam mit dit Andres. Ako nga talaga Mumbai. Kung inawis ko suna digin inom ta. Sino kumamit ti inawis mo kay dodowa talang bit nga gininom? Ang kurang ka. Nagmadi boy. Kasjay nga kasjay adi nang ngukut tay. O kisti sa bamit para kasi lang mabubuting kan. At ati mapalpalam kinatarkok mo kinabakit mo. Sino mo lang baka mabuto nga di agpistut kanyak boy? Baka ni bakit ko lang ada so kasjay adi reaksyon ka. Talusod ka ba lang? Awing gayam. Sino gayam ti nangyonig kanya kiji balay di na bartikak? Minsa ka mau. Basta tamaw. Sumampo na kunyang. Tapos nakatulog ka dito ka mau. Bakat na ka. Tapos malag ko inyulog na ka di balay mau. Haji lang. Ini gunyang. O kisti sa Andres baka dati narabid na kanya kajay. Kadi ka rin ti plano may.